That's a Pikachu lap. Opportunity kanihang buntag no, nag-saitor wala na akong videohan kanihan, nag-saitor ni Sir Jemmy sa retired sundalo siya sa kuan dire sa Camp Evangelista sa Patag pa siya kauban na yang anak kung padayon sa kuha dito sa atong project sa Amoros. So ganun ha, nagkuhan sila nag recognition, so academic excellent award Cassandra Minty Polinar with honors, grade 5 rose for obtaining an average of 90. Wow! Congratulations natin, 90% during the school year 2023-2024 at Twist City Central School, Ilayan University. Yahang kuan no, ang medal. Congrats ate! So grade 6 na ka next year, this year. Then si Kuya po ganiha mga ka-partner nag-foundation po siya ganiha morning sa iyahang grade 11. So mag grade 12 na si Kuya. So oras karon alas 7 na pa mi sa office. So manguli na mi mga ka-partner. Atong silang i-treat karon kay laha man ning adlaw karon. Atong i-treat ang atong mga pananaks. Hi! Cheese! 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 Let's go! Aka baby! Aka padulong! Guys, want to make SM? Wow! Happy! Ito dito te, kamu dati. Ano love? Ta? Jangan dabi. Balloon. Air balloon. May basketball ya dia. Salad dah, hoy. Ta? Ha? Dere? Siguro ni.
Ikaw drive yan, te, ah. Kaya ako tig-video, te. Mga orange. No, love. Hey. Yung mga nag-orange, oh. Up. Hey. Cheese. Fresh milk, te. Inom ka? Bye, te. So, hali, love. Hali, love. Hali. Walay fresh milk. Saka nagkuha ng isa, eh. Chicken? Siya? Padala lang na, ibili mo lang na dito. Adre, oh, chicken. Siya mabuak ko ni. Ay, po kumin nanay. Sticker. Labi! Nakuha po siya Oreo. Narala ba kayo na Pokemon, love? Pokemon! Pikachu. Nah, ka na, gilisdan na. Wow daw. Pikachu! Ah, kita. Apa na yan? Mango flavor. Kana, apilo na. Ito na. Pikachu daw. Ito. Enggak na, love. Nganay, ginagmay. Pikachu. Ah, Pikachu. ana. Paano? Hotdog. Ano hotdog? Okay. Ano nga grapes? Ay. Oy. Sama na yang gipangkuha. Sama na, oy. Yung na. Nag-unsaray pang abuton ba? Paparazzi. La, dried mango. Dried mango. Nasa jig ko ah. Nasa jig mo ah. Lah, palong. Ito sa shampoo. Asa? Wala lagi kiratin na pula, no? Wala may pula. Ito man. Kaya ni? Pikachu. No. Kuha ka siton. Na, dia siton. Fresh. Ito to. Napkin niya. Gabin.
Ulit na. Yeah, tayo ng GC. Where you go, follow. Oo. Saan may iguan ni 10? 10 2 10 lang? Naman. Wala, dikit. Chicken ka. Chicken. Tomorrow. Thank you kayo, ha? Manglibre ka kayo, makadawat naman din ka na. Wak po, uy. Oh, kaya ito na ihatag, no? So, inali ako rin pasakutan. Kaya ito itunon ka ron, insentibo ni sa notarial kay attorney, no? Oo, so, dito lang gina-air off sa office, nato, ni attorney. Ang inyong incentives, so dito na itrapay. Ikaw, wala ka nilang natibaso kay Gisilio, no? Gisiliato, yan. So, dito ka ili, ang ihatag ni attorney ganina, di ba? Hatag ni, no? So, doon ay duha, kama makadawa ko incentive. Naawa si Ma'am Jennifer Araneta? Wala, no? So, yan na ako yung piling kay ili. Patuloy pa kontak, kailangan rin ang incentive. Ang ikaduha si Nico Samano. Uy! Yay! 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 Dereko! Wala. Dismil na ba? Dismil. So, sa may gibalik niya na to, katong ato ang loyalty sa iyaha, isip atong company lawyer, and at the same time, no? Ang advantage mo kung sa iyaha na to notarial, siya ang numero unong magprotekta sa atong kumpanya. Tama? Siya ang hindi lang sa kumpanya, sa inyo individually. Gano man, si James Simagod, nag-specialize on brokerage transactions. Kung mag-developer, bitaw ta, kung para sa itong pamilya, na, pueblo, na, kung tayo naman sa ulo. Kaya ang developer ang mag-notarial, igor ka magdalang kliyente. Tama nga? Pero si James Simagod, nag-specialize on brokerage transactions. So sa notarial, ato, gina, kita mo plastar mo pahilo na because inubanan sa tuwang gipanupaan sa PRC, no? Sa recent law, it is our mere obligation to protect both of our clients, the buyer and seller, ato silang plastaron isip mga property specialist. Tumutumo gani ka, kung easy gina yung schedule, that's normal. Alright? Ano yan? Wala, oras yung speaker! Ay, subscribe mo ha! Paano ha?
Super bibo kayo, pangayog ng mga sticker, mga kapartner. Ano mo na sticker? Pero nasa kita doon kita. Naghan? Di ko maintindihan. Sticker ni CEO Moto, mga kapartner. Start. 1, 2, 3, 1, 2, 3. So, we're done sa pagbuhat og banner. Yan, mga kapartner. Kanta si partner. So, muna mga okay. Kuan na rental sales sa Kuan Dream Team and Solid Team. Congratulations, duha ka team ang nakahalin karon. Then kaniya mga ka-partner is happy ta kay successful ang natong training ni Attorney Daba. Then ganiha po, grabe ka enjoy kay nang hatag si CEO Moto sa iyahang sticker sa mga agent diri sa GMC. So, congratulations and please don't forget to subscribe my YouTube channel, mga kapartner. Sign up sa ta, mga kapartner.